Hey, kumusta mga katropa, mga kasimpol? Um, Ngayon naman pag-uusapan natin paano pabilisin ang startup loading ng ating laptop. Kasi minsan, lalo na pag nagmamadali tayo, tapos pagka-on natin ng ating laptop ay kumain pa siya ng mataas na oras bago natin magagamit. Kasi ang tagal niya mag-loading, di ba? So, paano kaya yun? Pwede ba natin yung ah, pabilisin? So, yan ang pag-uusapan natin. Alright? So, bago natin simulan, shout out muna sa mga kaibigan kong guro na nakapansin sa ating unang version kung paano palakasin at pabilisin ang laptop na si Moonray. Okay. Tawag ko sa kanya ay si Bunbun o si Bunix. At shout out rin sa mga kasamahan kong guro sa LCS. Alright, puntahan na natin kung paano palakasin, pabilisin ang loading ng ating laptop sa startup. Okay. Halimbawa, nandito na tayo sa desktop. Okay, naka-on na ang ating laptop. Ganito. Okay. Walang naka-open ha. Okay, ganyan. So, ipipress lang natin ang Control plus Alt plus Del or yung delete. So, sabay-sabay natin yang i-press ang Control Alt Delete. Kahit ganito. Yan. So, ito yung lalabas. Pagkatapos, i-click nyo ang Task Manager. Click nyo ang Task Manager. Pagkatapos, ito yung makikita mo sa Task Manager. Ito yung mga tumatakbo na program sa iyong laptop. Okay, dito. Ito yung mga processes. Ito din yung performance. So, makikita mo yung CPU performance mo, yung memory, yung disk, internet, wifi. Okay, makikita mo lahat dyan. Tapos dito sa app history. Tapos startup. O dito tayo sa startup. Kasi pinag-uusapan natin ay tungkol sa startup. Okay. Meron kasi mga program dyan na pagka-start ng laptop mo ay automatic silang nag-start din. So, yun ang mga dahilan kung bakit natagalan o matagalan yung laptop mo na matapos mag-loading. Kasi sumasabay sila. So, ang gagawin natin ay i-disable natin. Halimbawa, itong Adobe. Kung nakikita nyo is naka-disable na yung sa akin. Pero yung default niyan ay enable yan. So, para magawa mo yun ay i-right click mo lang. Tulad yan. Tapos, sa akin, enable. Pero sa inyo, pipiliin nyo ay disable. Okay. So, titingnan nyo dyan, sa mga program nyo dyan, titingnan nyo yung mga program nyo dyan na i-disable nyo. Halimbawa, itong sa printer. Okay, pwede mo yang i-disable yung mga printer mo dyan. Ang wag mo lang i-disable is yung antivirus mo. Halimbawa, itong sa akin, isit command line interface. So, naka-enable pa rin siya. Startup impact, naka-low. Itong, halimbawa, may mga games ka na tumatakbo, i-disable mo yan. Program. Itong Skype, pwede mo i-disable.
Lalo na pag ka-startup is yung lalabas siya na login to your account. So, i-disable mo yan para hindi na yan makaharang. So, iba-iba kasi yung program na nasa laptop natin. Kaya, ikaw nang bahala kung saan dyan banda ang i-disable mo. Basta tandaan lang na huwag mong i-disable ang mga number 1, antivirus. Number 2, yung USB scanner. Yung SMADA ba yun? Diba? So, yan lang. Yung antivirus at saka yung USB scanner, SMADA, kung meron ka, wag mong i-disable. Tsaka yung mga mga system programs. Yung mga system programs, wag mong i-disable. So, yun na. Yun ang ating dapat gawin. Tandaan lang, press Ctrl Alt Delete. Tapos, Task Manager. Tapos, puntahan mo lang sa Startup. Tapos, hanapin mo yung pwede mong i-disable. Alright? Yun. Thank you for watching. And please do subscribe. God bless.